Good morning po. Good morning, good morning, good morning, good morning! So, yan. Ngayon po ulit nakapag-vlog. Sana po magustuhan ninyo yung aking vlog today. So, yan. Ang gagawin po natin ngayon is gagawa tayo ng inumin pangontra sa COVID-19. So, yan. Tulad ng ubo. Yan. Para sa ubo to talaga. Para sa ubo. At saka dito sa nangangati. Dito sa lalamunan. Sa lalamunan natin. So, ayan guys. Marami sa atin ngayon ang nagkakaubo, sipon, lagnat, ganun. So, hopefully, makatulong sa atin itong home remedies na ating gagawin. So, napaka-organic po niya. Siyempre, luya, saka yung bawang, at siyempre din yung honey, kung may honey po kayo. Pero yung gagamitin po natin ngayon is, sugar po. So, ayan guys. Mag-start na po tayong magluluto. Then, after po nun, mag-iisip pa ako kung ano yung lulutuin natin next. Charing. So, ay hindi pala. Pag-uusapan natin yung magbibigay ako ng tips sa mga traveler. Okay, so it's a tip, OFW tips, kung paano ka makapag-flight ulit. So, abangan po natin yung video ko na yun. So, for this time, gagawa po tayo ng inumin natin ngayon. Yung luya with bawang at saka honey. So, ayan guys, sasamahan niyo po ako at gagawa tayo ng pang-anti-COVID. So, ayan guys. So, ayan guys. Mag-prepare po tayo ng luya, bawang. At saka, pag balatan natin yan, nadikdik natin, at saka, yan, lulutuin natin siya. Then, after that, kapag naluto po natin siya, within 3 to 5 minutes, ayan, pwede po natin siyang lagyan ng honey. Kung wala naman honey, pwede pong sugar. So, ayan guys, umpisahan po natin ang pagbabalat ng bawang at saka sibuyas. Kulang po yan, maliit lang. So, dagdagan natin. Napakalaki naman ito. So, ito na lang. Yan. Siyempre, pag nabalatan ho natin to, hugasan po. Tapos, dikdikin natin. Ayan. Tapos isang ganito lang siya. Isang ganito yung gagamitin natin. Para sa tiyan. Pero pwede pa natin itong dagdagan nito.
kung gusto ninyo. Pero ako lang kasi pang isang baso lang yung gagawin ko. So, pwede naman po kayong gumawa ng marami for the day. Pwede pong ito. Isang ito, tapos yan. Tapos, dalawang bawang. So, yan. Kung pang one day yung gagawin ninyo, or para din makatipid kayo ng katipid sa gas, kung sa gas. Pero kung apoy naman yung gagamitin natin, mas better po. So, ayan po. Maghugasan po natin siya. Yan, dikdikin natin siya ng dikdikin. Okay lang yung bawang kahit ganito lang siya, yung ganyan lang siya kadikdik. Pero yung ito, para makuha natin yung ganyan lang siya. Dahan-dahan. Para hindi tumalsik yung katas niya. Ayan. Kapag kasi hindi natin siya dikdikin, hindi natin malalasahan yung luya ng luya. Kung slice lang yung gagawin natin, mas maganda yung ganito. Mas maganda yung ganyan. Pwede ba? At pwede mo na rin at least makain to. So, ayan guys, ganyan lang. Ay, alaglag. Hayaan mo na. So, ayan, nadiktik na natin siya. I-prepare na natin yung paglulutuan natin para dito. Kahit isang 1.5 cup ng tubig, pwede na yun. Kasi konti lang naman itong natin, itong lulutuin natin. So yan guys. So yan, ready to cook na tayo. Isang cup. Lagyan natin ng konti. So, kulang yan. Maglagyan natin. Ayan. Tapos, iluluto natin siya. Cook for 3 to 5 minutes in low fire. So, i-simmer pa natin siya na 1 minute. Tapos, off na natin yung yung gas. So, i-simmer pa natin siya na 1 minute. Tapos, cook for 1 minute more. off na natin yung yung